Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat at magandang gabi naman sa ibang bansa. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano-ano ang nabibili ko sa halagang 1K. Right? Alamin na natin! Pabush! Three, two, one. Welcome to my channel. Ngayon, i-share ko na sa inyo. So, nandiyan na sa ating thumbnail, no? Nandiyan na yung pinamili natin. So, sasabihin ko na lang sa inyo at tinamad na kung buhat-buhatin pa yung mga pinamili ko, no? At karating ko lang din talaga galing sa palengke. Ayan. So ngayon, hanggang saan ba makarating ang ating 1K or ano ba ang mabibili natin sa ating 1K? So sinubukan ko talaga ngayon na pupuntang palengke na may dalang 1K. 1K. No? Kung ano ba talaga ang mabibili ko sa halagang 1K. Right? Ayan. First kung binili, nung bumili ako ng kaning baboy, so liyem po yung pinili ko kasi sila man siya, so ayaw kasi ng mataba. Alam nyo kung bakit din liyem po ang aking binili, kasi pwede mo siyang i-divide, no? Halimbawa kalahating kilo yung binili mo, pwede mo siyang i-divide kung tatlong lutuan, so saugsaugan mo siya ng gulay para tipid, diba? So ngayon bumili ako ng bili ko worth of 200 pesos, ah, di ba? 200 pesos. Tapos bumili din ako ng kalahating buong manok, so 160 pesos. Binili ko 'yon ng binili ko ng sa bayan, yung isahan na. Tapos bumili na lang din ako ng processed foods, dalawang piraso. Tapos ay, hindi pala, mayroon palang isa pa, yung embutido chicken and pork. Yun na lang yung binili ko. At mga gulay. So, mas dinamihan ko yung gulay kasi yung karne, haluan ko yun ng gulay. Tapos, yung karneng manok din, haluan ko rin siya ng gulay. No? So, more on gulay tayo. Pero, ang gulay ngayon, guys, mahal din. Mahal din ang gulay. Siguro yung medyo mura-mura na gulay na nabili ko is yung talbos ng kamote, 10 ang isang tali. So, bago talaga siya, guys. Ang ganda talaga niya. So, binili ko talaga dalawa. So, dalawang lutuan na rin yun, no? Ihalo-halo natin. So, hindi na rin ako bumili ng isda. At, tinignan ko yung mga isda dun. Hindi na talaga siya sariwa, guys. Kaya, mas pinili ko na lang bumili ng karne. At, bumili rin ako ng paa ng manok. O, sino yung kumakain ng paa ng manok? So, bumili na ako ng kalahating kilo lang sana, kaso sumobra naman siya. So, okay na rin yun. And then, bumili din ako ng sibuyas at kamatis. Napakamahal lang ano ngayon, guys. Sibuyas. 35 pesos, 1/4. Iilang piraso lang siya. And then, 40 ang kamatis. 40 ang 1/4 ng kamatis. So, ngayon, ang mahal is kamatis. Mas mahal ang kamatis ng 5 piso kaysa sibuyas. So, medyo medium size lang yun talagang binibili ko na sibuyas, para ayoko kasi yung hatiin pa tapos lagay sa repay ko ng ganun eh. Kaya gusto ko talaga na isang lang, isang lutuan yun. Kaya mas pinili ko yung mga medyo maliliit. Ayan. Para isang lutuan na. Ang ganun na yun. Lutuan. And then, bumili ako ng mga gulay-gulay. Kasi yung gulay pampahaba ng buhay. O, diba? And then, yun ang lulutuin. Yun ang lulutuin natin, no? So, need talaga natin ngayon na magtipid. So, grabe talaga ang mahal ng bilihin, guys. Sobrang mahal talaga. As in. Nakabili din naman ako ng pipino. Nakabili na ako ng sitaw. Talong, 3 piraso nga lang yung talong na nabili ko.
ihalo ko lang yun sa ano ko, pakbit. Kasi meron naman ako sa ref na binili na sa ako na isang buong kalabasa galing sa Bulacan. Ano daw yun, 120. So, nakatipid kami nung kasi mas mura sa Bulacan. Nung pumunta sila ng Bulacan, so dumaan din siya doon. So, at may ampalaya din ako dyan sa ref. So, yun ay halo. Pakbit na. Gawa ng karni, kunting karni, o diba? Bali, ulam na namin yun ng tang, ano, hapunan at saka almusal. Ganun. Ano lang naman ako, guys, pag nagluluto. Dalawang kainan namin. Para hindi na luto ng luto o tipid na tayo sa gaas. Kasi mahal din ang gaas ngayon. No? Lahat ng bilihin ngayon nagtataas. Hindi lang talaga sa bigas. No? Lahat talaga. Lahat apektado. Tapos yung sahod, ganun pa rin. No? So, be thankful talaga tayo na kahit papaano, may pambili tayo. Diba? Kasi hirap talaga ng buhay ngayon, guys. Sa totoo lang, napakahirap. Mahal. Ang mahal na ng bilihin, no? So, nag-ikot ako kanina sa bayan. Nakita ko yung bigas. Merong 54, merong 55. Pero iba na yung kulay niya, parang dilaw-dilaw na siya, guys, eh. Kasi wala namang mais dito, guys. So, yun na yung pinakamura. Yung mga 54, 55, mga ganyan. Okay, sa palengke, kasi talaga ako doon. Doon talaga ako sa malaking palengke, pumunta kasi mas mura yung doon ng konti kaysa unang palingki. Bali, ano kasi yan dyan eh. Tatlong palingki kasi ang Bubaliches bayan. So, nandun ako sa pangalawang palingki kasi hindi ko na rin kayang lakarin at napakalayo na rin yung tatlong palingki. So, ganun din naman. Halos same price lang din naman sila sa pangalawang palingki. Nilalakad-lakad lang. So, ngayon, ang ating 1K, actually guys, ano ko na yan, hindi naman talaga siya nauubos, yes, ang aking 1K, hindi siya nauubos, guys, mayroon pa akong sukli, kasi yung, ang binili ko talaga is yung mga importante, no, importante, kailangan talaga maging wise na mami tayo sa panahon ngayon, no, diba? Maging wise sa panahon ngayon. So, ang binili ko talaga yung mga kailangan, no? Yung binili ko is mga ano lang talaga yun, lulutuin namin sa bahay. Bukod pa yung mga ano dyan, yung mga pang-araw-araw at yung pangangailangan, mga sabon, mga ganyan, wala pa, hindi pa ako namimili. So, ayun na nga, tiis-tiis na lang tayo, makakaraos din tayong lahat, no? Kasi basta may tiwala lang tayo sa Panginoon, walang imposible talaga, as in, walang imposible, no? Kahit nagtaasan na ang mga bilihin, kung may Lord tayo sa ating puso, makakain pa rin tayo at makakabayad ng mga bills natin, no? Yun talaga ang pinakamaganda. So, kailangan talaga sa atin, no? Nandito lagi sa puso natin si Lord. Huwag natin kalimutan na yan. Kasi siya naman ang nagbibigay ng lahat sa atin, no? Siya ang nagbibigay ng trabaho, ng lakas, ng good health sa atin, no? Yun. Yun ang ano natin. So, kailangan be practical na talaga tayo ngayon, guys, no? Wala nang nagligoy pa, diretsahan na. Sa amin, medyo nakakatipid naman lang kami ng konti kasi may mga alaga naman kami ng manok, no? Kasi siyempre, makaubos naman din yun kung araw-arawin mo naman pagkatay. So, kailangan namin bumili. Bumili din ako ng manok ngayon. Para mayroon naman kaming lulutuin. Ayan. Ayan yung na-share ko sa inyo, guys. So,
wala, taas na talaga. Pero kayang-kaya natin yan. Basta kasama talaga natin si Lord sa ating puso. Ayan. Ay, puso-puso pang nalalaman. Alright? Ayan ang aking tips. At ayan ang aking maisi-share sa inyo. Kasi magkaiba naman tayo, kayo nasa probinsya, yung iba nasa ibang bansa. Ako naman ay nandito sa Metro Manila. So mga pag sinabing Metro Manila, alam na talaga natin, no? Lahat bilhin, di ba? Ganun talaga ang buhay natin dito. Parang ulan, charats. No? Pagprina lang natin, napababa na yung lahat ng mga bilhin. Charats. Ayan. Shout out pala sa ating mga kasamahan dyan out there. Sa ating mga kamotcha anon vloggers, hello, hello sa inyong lahat. Sa ating mga kabaryo, sa ating bakas, sa Team Solid, ayan, Planet Sword, Team, Sword Team USA, ayan, hello po sa inyong lahat. At sa lahat ng ating mga kaibigan dyan sa Whitey. Maraming salamat po sa inyong lahat, and I love you all. Babosh.